Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Crisel de Vera, ang inyong ka-Mother Earth. So for today's vlog, meron akong gustong i-share sa inyo dahil nga tayo ay puro whitehead. So gagawa tayo ng DIY mask na makikita lang sa loob ng ating bahay. So without further ado, let's jump into the video! Una, kailangan natin ng egg. So hiniwalay ko na pala yung white sa dilaw. So ito siya. Ayan, hindi nyo na makita. At susunod, kailangan din natin ng kape. Nabili ko siya sa tindahan ng 3 pesos. At yung egg, nabili ko siya ng 7 pesos. At kailangan din natin ng lemon. So kung wala kayong lemon sa inyong bahay, pwede rin ang kalamansi. So, imimix lang natin siya. At kailangan din pala natin ng tissue. So, ipag-mix na natin. Ay, pabukas. So, ayan. Nabuksan na natin siya. So, imimix lang natin siya dito. Ayan. Nilagay ko na siya lahat. Then, isunod na natin ang lemon. So, okay na siguro yon. Then, kailangan natin ng tinidor, panghalo. So, guys, tapos na natin siyang i-mix at ito na siya. Guys, kailangan din natin ng brush panglagay sa ating mask. So, start po tayo. So, kukuha tayo ng tissue. Yan, napunit na siya. So, ito na yung tissue. Then, ilagay na natin sa ating mukha. Then, mag-apply na tayo.
guys, tapos na tayo mag-apply. So, hindi ako medyo makapagsalita. So, maghihintay lang tayo ng 15 minutes. Then, babalik ako agad. A few minutes later. I'm back! So, after 35 minutes, natuyo na siya sa ating paste. At 15 minutes ko lang sana siya ibababad, kaso hindi pa siya natuyo. Then, nag-extend pa ako ng 15 minutes, hindi pa siya natuyo. Then, nag-extend pa ako ng 5 minutes, at ayun na nga, natuyo na siya. So, guys, tanggalin na natin siya. Medyo hindi ako makapagsalita. So, eto na nga siya, guys. Ayan na siya. Natanggal na natin siya. So, guys, ito na nga siya. After 35 minutes na binabad natin siya. So, effective nga, guys. Sumama nga yung whitehead ko sa aking ilong. Ayan, kung makikita nyo man, yung mga puti-puti na yan is whitehead. Ayan siya. Sobrang effective pala niya, guys, gamitin. Sobrang sumasama talaga yung mga whitehead sa aking ilong. So, ayan siya. At sobrang ganda niyang gamitin, guys. So, ayan siya. Hindi pa ako naghihilamos. Effective pala siyang gamitin at sobrang natutuwa ako kasi natanggal niya nga yung mga whiteheads natin sa ating ilong. So guys, ano pang hinihintay nyo? Gawin nyo na din siya at sobrang ganda niyang gawin sa ating muka. Sobrang nakakatanggal talaga siya ng mga whiteheads sa ating ilong. Guys, gawin nyo na siya at sobrang ganda niyang gawin sa ating pagmumukha. So, marami tayong makukuwang benefits sa mga ginamit natin. Like egg, meron siyang vitamin E na makukuha. Then, marami ding makukuha sa kape dahil siya ay nakakapagpabata daw ng ating balat. Yung lemon is nakakaputi ng ating balat. So, makakatulong siya sa atin para sa ating everyday mask na makikita lang sa ating bahay. So, makakatipid ka na, matatanggal pa ang iyong whitehead. So, ano pang hinihintay mo, guys? Sobrang ganda niyang gamitin at sobrang matutuwa ka sa result niya. So, yun na nga, guys. Kung nagustuhan mo ang aking video for today, please comment, like, and share my YouTube channel. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please mag-subscribe ka na and click the notification bell para palagi kang updated sa mga video kong i-upload. Thank you for watching!